What's up mga kabiker? Ngayong araw is may gagawin tayong bike maintenance. Ito sa ating old gravel bike. Ayan. Ang problema naman ng ating bike ngayon is itong bottom bracket. Umaalog din siya. Then yung check din natin yung sa may pedals is yung medyo low thread na rin siya. Yung nag-aalog-alog siya. Then tara, gawin na natin. Yung parts nga pala niya is 100 pesos sa local bike shop. Dun sa nakita ko sa Lazada is 100 pesos din siya. Then free shipping siya, then may cashback. Lilink ko na rin dito sa comment box yung ating sila sa Shopee shop para ma-avail nyo yung promo nila. Free shipping kasi sayang yung mga kabiker. Then tara, simulan na natin tong paggawa.
mga ka-biker, ayos na yung ating bike na nasira is yung bottom bracket. Yan, hindi na siya umaalog. Yan. Maraming salamat pala sa panonood. Please like and subscribe sa ating channel. Then wag niyo na rin makalimutan mag-comment para kung may gusto kayo ipagawa sa atin or gusto niyo magkaroon ng idea pa paano gawin yung bike niyo. Thank you.